Good morning! Good morning, guys! Happy... Ano na ba ngayon? Happy New Year! Thursday na? Thursday na, guys. Nagre-ready na sila kasi aalis sila. Una sila alis. Ay, man na si Danny Boykel! Ano yung flight nila maaga? Susunod kami ni Dan. So, yung kukuha sa amin si Kuya lang. Sila si Papa sa kanila. All good, babe? Si ano doon, guys, sumuka ng sumuka kagabi. Nakalibre tuloy ng masahe itong aking Danny Boy. Sumuka siya sa akala, baka sabi niya baka daw sa pansit na kinain niya kagabi or kahapon. Grabe. Tapos ngayon si Mark. Sumuka din si Mark, miss. Sumuka siya, eh. Tapos ngayon, nasa toilet na naman si Mark. Ayan, ready na sila. Ready na si Marlon. Ready ka na daw? Kanina pa yan ready si Marlon, oy. Snappy man eh. Snappy kayo. Si Miss, ready na? Wala pa? Hindi pa ready si Miss? Si Papa. Ready na si Papa? Si Papa yung kanina pa. Kanina pa. Pa, yung pera, ha? Ito. Butang na. Kaya po na din. Mga ID ng boys. Saan man dong? Ihatag ni usap ko putos anong. Ha? Ganda na outfit ni Mark, oh. Mark, pakita ang outfit mo. Wow. Top, bottom, and chanelas. Ganda niyan. Parang Target ata to. Tapos ito Kmart. Gustong gusto nila yan kasi ano, above the knee. Ito namang isa, naghahanap ng cellphone niya. Oo, binigay ko sa kanya kagabi after ng ano, load. Si Win. Anong top mo, Win? Asan na yung suot mo, Win? Suot mo, top. Gwapo ni Tawiwin, oh. Sige, ready na ka pa? Ready ka na, ma? Yes, I'm ready! Wow! Fancy yarn yung dress niya, guys. Oh, pack, maxi dress. Ang kanilang, ano ngayon, outfit of the day, maxi dress. Guys, we're ready. Hinihintay na lang namin si Kuya. And parang low bat ata yung dalawang battery ko. So, good luck. Kunin lang namin yung charger para makapag-charge kami ng very, very light sa kung saan man wala pang ano ata 12. Tapos yung flight namin 1:55. Check-in muna tayo tapos kakain kasi gutom na kaming dalawa, wala pa kaming breakfast. And yung battery ko mamamatay na, walang naka-charge na battery, nakakaloka. Sila si Miss parang nasa airplane na ata sila, pero hindi ko alam kung nakarating na sila. I'm not sure, but we're here. Check-in counter for Cebu Pacific this way. Ano? Dito na kami guys sa linya para sa check-in. Tingnan niyo si Dan. Yung ginawa niya sa camera ko, sa battery ko. Naka-charge doon. Para-paraan. Pwede ba kaya yan guys? Andyan lang siya. Tinitingnan lang namin yan. Naka-check-in na kami guys. Naghahanap na lang kami ng makakain. Wala dito yung Jollibee. Magja-Jollibee sana kami. Kaya lang magbo-boarding na kami in less than 15 minutes. Ha? You want to join it? Yeah. Yes. What do you want? Gusto ko i-try, gusto kong kainin ulit yung butternut, choco butternut. Bili din kami ng hotdog dito, guys. Hotdog. Yung aking bacon wrap, cheese frank, yung kay Dan. Hello. Kaka-check-in lang namin. Off to Boracay, Katiklan. Welcome to Cebu. Farewell, Cebu. Dito tayo. Okay, bus tayo guys. Yep. Cebu Pacific.
tayo. Guys, ready na sana kami. Kaya lang, wala daw parking sa Katiklan. So, hintay-hintay muna. Pero wala na, nakapasok na lahat ng pasahero. Okay na yung aircraft. Hindi nga lang makaalis kasi wala daw parking. Busy ang Katiklan Airport. What did you get? Nakalimutan niya. Nag-order pala siya ng pagkain, guys. Okay. Roasted chicken? Is that roasted chicken? With spinach? Is it good? Okay. And we got Sito for a drink. Guys, we've landed pero hintay-hintay na naman kasi parang hindi pa ata kami nandun. Parang wala pa kami dun sa parang parking ata. Feeling ko. Dito na kami, guys. First time namin dito, so hindi namin alam na ganito pala siya kaliit. Pero yan, nandito na kami, arrivals. Feeling ko, for sure, nandun na talaga sina miss dun sa Ganito lang yung kuhaan ng bag, oh. Sasakay lang nila dun, tapos ilalabas dito. Sida nandun sa maraming tao. You got it? Nagpunta pala kami sa transportation counter, tapos nagpabook kami, nagdiretso sa hotel. 700 per person, guys. Van siya. Lagay lang ni Dan sa likod. Mga ilang minutes lang yung van, tapos follow kami kay ate. Hindi na kami pipila kasi meron na ata kaming ticket. Kasi nga nakabayad na kami. So, diretso na kami sa loob, guys. Hindi na kami pipila. Ano kaya yung experience ng mga kapatid ko? Ano kaya ang ginawa nila? Pero follow lang tayo kay ate. Dumaan na kami dun sa parang terminal, tapos binigyan kami ng ticket. Kasi nga, di ba, nagbayad na kami ng 700 dun sa airport. Binigyan kami ng ticket na parang terminal fee at saka environment something fee. Bayad na pala yun. Parang kasali na siya sa 700 kasi hindi na kami nagbayad. Ngayon, papunta na kami sa guys, barko. Ay, bangka pala. So far, okay naman kasi dire-diretso kami. Follow lang kami kay ating nakapula. And marami naman sila, hindi naman nag-iisa lang yung nakapula. So marami talaga silang nag-guide. Ayan, sakay tayo dyan sa boat na yan. Wala, ang dami pa naman nating dala. Tingnan nyo naman, ang daming mga luggage. Hala. Vlog pa more. You okay, babe? Ayun, so tapos na ang boat ride. What's next, babe? Sorry? What's next? Trike. Trike. It's an adventure. Boat. So, dire-diretso lang, may mag-guide. So, kapag may sticker ka, i-guide ka nila, ang galing. Si Dan, medyo may alam siya kasi nakanood daw siya ng videos eh. Ako, hindi ako nakanood ng video. Hindi ko nga alam na may Boracay na colorful na sign pala. Sa labasan daw, diretso, sabi ni ate. Let's go, malab. Ayan guys, sinalubong kami ni Kuya. Ano sasakyan po? Tawagan niyo ako ma'am pag kailangan mo ng transfer pabalik ha. Okay. Ay, wala din akong SIM eh. Wala akong, hindi ako makakatawa. Information. Okay, pwede din. Sige. For the transfer back. Van ulit. Check natin ma'am kung kasya kayo ha. Okay. Sige po. Pwede yan. Pwede po. Crystal stand. Dito na kami guys. Henan Crystal Sand. Baka may S. Naka-check-in na kami. Hinihintay na lang namin si ate kasi i-assist daw niya kami. Ayun. Parang dito ata siya lalabas. Maganda. Kaya lang sa labas baka.
Guys, nandito na kami sa room. Room tour tayo real quick. Kasi, ay, Diyos ko naman talaga. Pero room tour muna tayo. This is the door. In fairness, maganda. Pakita ko sa inyo mamaya yung labas. Ginaid kasi kami ni ate. So, nakikinig lang ako sa kanya. Dito, ayan. In fairness ha, kahit na kakapasko lang, parang sobrang daming tao. Yung van, non-stop talaga. Like, kahit saan kami dumaan, may nasasalubong kami, may nauna sa amin, may nakasunod sa amin na van. So, ang dami. Anyway. So, after the door, ito, sa kanan, room tour lang tayo, guys. Dito ang ating bathroom at saka shower. Ayan. So, shower. Dito yung sink. Meron tayong isang sink. Ito pala yung pa-OOTD ko. This is from Korea. And this is from Korea as well. Nasuot ko na to. Pero yung kapartner ko nito noon is yung white ko na galing Korea din. But this time, ito yung parang brown tan. Ayan. Okay, continue sa tour. Ayan. Meron tayong soap dyan. Ang cute ng lalagyan niya. Pa-shell na may pa-pearls. And then, okay, toothbrush. Kasi alam niyo, nakalimutan ko yung toothbrush ko. Si Dan, hindi niya nakalimutan. Ako yung nakalimutan ko. After ko siyang ginamit, ilalagay ko na sana sa, toilet tray, pero hindi ko nalagay. Ano to? Sana may shaving kit. Okay, kasi hindi nakapag-shave si Dan. Shower cap. Sewing kit, please. Wala. Cotton buds. Okay. And lotion. Perfect. May dala akong lotion kasi lagi ako nagdadala ng lotion. Ano pa? Naghanap pa ng iba. Ano to? Wala na tong open-open. Wala na. Okay, labas tayo. Ay, may blower. Kasi, nagdala ba ako ng blower? Oo, nagdala pala ako ng blower. Okay, labas tayo, guys. So, dito, closet natin yan. Mga, lagayan ng clothes. Uy, ang ganda nito. Clear. Glass. Lumabas si Dan. You okay, babe? Yeah. May chanelas. Ayan. 2 pairs. Okay. And then, here, meron tayong mini bar. Meron tayong kettle. Gusto ko to, yung wood na look niya. Anyway, ano siya guys, 2 bed, isang king bed lang sana yung ni-request namin or binook namin, pero sabi ni ate wala daw available. So ito merong maliit dyan. And yan yung kabuuan na itsura ng room. So meron tayong TV dito, meron tayong working area dito. Ayan, meron tayong malaking mirror. I like. Hi, Malang! These desserts. Oh yeah! Meron tayong kakanin. Thank you for choosing Henan Crystal Sands. May kakanin, guys. What's that? Jelly? Yeah, a bit jelly. Good. Is it good? Okay. I think this one is cassava. I'm not sure, but try. Cassava? Do you know what cassava is? Is it good? Cool. Okay, last one. Oy, don't eat the wrapper. Ano ba yan? Ang tawag dyan? Suman? Suman ba yan sa Tagalog? Sa amin, budbud yan eh. Hello, we need to find Sisi and the brothers. Yeah. We'll just ask for directions. It's not too far, is it? Do you know what it's called? No. Neither do I. That's alright. Oh, it's the best one. Which one's the best one? Oh, that one? Okay, try ko nga. Hala, let's charge my battery first. Charge ko lang yung battery ko, guys. Kasi, lobat siya kanina. Buti na lang, ito. Ito yung chinarge namin sa airport kanina. Nakabudol pa talaga ako doon sa airport. Nung nagpila kami sa check-in, sabi Dan, lagay mo muna dyan. Oh, napaka-supportive din talaga ng Danny Boy ko sa akin. Sige na, para makakuha ka ng ng kahit konting charge. So, nilagay ko siya doon. Tapos siya lang yung tingin ng tingin kasi ang liit ko. Hindi ko naman matingnan. Chine-check niya. Sabi ko, wala naman sigurong kukuha niyan. Wala naman talaga. Pero naka-charge ako ng konti. So, that's why I'm vlogging right now. Pero, guys, walang internet sa Boracay. Buti na lang natapos ko na yung vlogmas. Usually, yung vlogmas ko talaga is from day 1 to day 31. Kasi binubuo ko talaga yung buong month. Tapos, ilang beses na ako sinabihan ni Dan na magpahinga ka after ng 25. Kasi diba yan naman talaga yung tamang vlogmas na wala namang tama at mali. Pero yan yung vlogmas na like
ano eh, yan talaga yung kung sino man bumuo niyang vlogmas na yan, ano lang siya, from 1 to 24 or from 1 to 25, basta from December 1 to Christmas, ganun. Eh ako, kasi gusto ko naman ng extra. So yung ako, ginagawa ko 1 to 31. Pero ngayon, wala tayong magagawa kasi walang internet. Sabi ni ate, walang internet kasi bagyo. Pagdaan nga namin kanina, sobrang daming puno na natumba dahil sa bagyo. And medyo tricky din siya kasi paano namin i-contact si Sisi kung walang internet. So ngayon, hindi nila alam na nandito na kami. Ano to? Hala, lami. Hala, yummers to. Hindi ko lang alam kung ano siya. Uy, yeah, you're right. The first one is a good one. I was gonna say the best one, but I haven't tried both yet. Try ko lang tong second. So, feeling ko kasaba talaga to eh. Anong tawag dito? Kinakain ko to ng bata ako. Pero kasaba to. Huy, yummers yung first one. Tanong tayo kay ate kung ano yan. Ito masarap. Kasaba? Or... Yeah, parang kasaba talaga to. Yan, suman, hindi ako masyado mahiling dyan. Kailangan namin puntahan yung hotel nila, Miss. Kami yung nag-book nun, pero nakalimutan namin kung ano pangalan. Hindi na din namin siya ma-check kasi wala ngang internet. Dahil sa bagyo, guys. So, kung may mga na-miss man akong day sa December, that means wala akong magawa kasi walang internet. Hanapin ko lang yung sinend ko kay Sisi na reservation ng kanilang hotel. Hala, good luck talaga dito, babe. Labas na kami, guys. Pupuntahan namin sila, Miss. Kasi hindi kami magkakontakan, walang signal din kasi talaga, Smart of Globe, wala daw signal. Pakita ko sa inyo yung view. Ayan. Ito yung hotel. Yan. Babe, how much did we pay for this? We forgot. Ang tagal na kasi namin to na-book. Pero maganda dito, guys. Paglabas mo lang, baha. Kasi binagyo kasi sila. Kawawa nga, Paskong Pasko. Kami binagyo din kami, pero hindi naman ganito. Na talaga, yung mga kahoy nagtumbahan. Kawawa naman sila, uy. Maganda. Papunta kami sa hotel nila, Miss, guys. Dito kami sa tricycle ni Kuya. Yan. Hindi kasi namin alam paano papunta doon. So, after namin malaman, pwede na kami maglakad. Hello, there's a corn, babe. Guys, naglalakad-lakad na kami sa beach. Nagpunta kami sa hotel nila, Miss. Wala sila, umalis daw. Tapos ang hirap maghanap kasi wala kaming cellphone. Walang signal. So, hanapin lang namin sila dito. Good luck. Dito kami sa beach, guys. Kasi sa 6:30, babalik kami dun sa hotel nila, Miss. Yun kasi yung sinabi ko sa kanya kanina. 6:30. Sana sinuot ko yung chinelas ko. Ito yung suot-suot ko. Yung suot-suot ko sa airport. Ayan, dito na si Dan. Yung iba, take ng picture. Oh, it's nice! Yeah. Woo! Nice. Malap. Baka naman mahanap natin sila dito. Lumangoy na ba yung mga yun? Ang hirap naman, walang signal, walang wifi. Baka mahagip sila ng camera ko. Basta yun, 3 lalaki, 2 babae. Dito sila, guys. Hello. Go mga kabata. Mga kiat ng mga bilang mga bata. Hala. Ginawa nilang wrestling ang kanilang kwarto, guys. Wrestling ring. Sabak yun. Uy, huwag mo kayo maingay. May nakastay dito sa kabila, oh. Soundproof man na. Baka suntukin kayo bigla. Katukin kayo dito ba? Katok. Ingay nyo naman. Wow. Naglalakad-lakad kami, guys. Hanap ng food. This looks fun, doesn't it? Yeah? Sige, dito tayo. What do you reckon, Sissy? Yeah, That looks alright. yeah. Mesa, Filipino Modern. Dito tayo? Yeah. Okay? Sige, let's go. Where's the boys? Here. Okay naman dito dong?
Mesa? Dugay pa man sa name ako. Sa haba-haba na nilakad namin, nakahanap na sana kami. Kaya lang, hindi sila nag-accept nung doon kami upo sa labas. Kasi, nagpipix sila ng light. Baka daw mahulugan kami ng mga inaayos nila na light. Awa! May mga mushroom sa ubos. Upo-upo ka dyan sa baba. But it's a bar. Wag yung bar. Kain lang tayo. Dito na yung mga fast food. Shakey's, may KFC doon. Malapit na kami sa namin hotel. What else do they have here? Let me know if you wanna try something, huh? Let me know, my love. Yep. Kanina pa kami palakad-lakad. Pumasok kami dito sa D-Mall. Sobrang busy. Nakahanap kami ng kakainan dito. Ano siya? Wokeria? Ano yan? Wokeria Crab Pasta House. Yan, guys. Naka-order na kami. Pero wala pang table. Sabi kasi ni ate, pwede mag-order muna while waiting sa table. Nakaupo na kami, guys. Pawewe. Parang ang lulungkot ng mga muka. Nandito na yung mga juice nila. Watermelon sa kanilang tatlo. Kay Marlon, kay Wiwin, at saka kay Miss. Kay Dan, mango shake na, sour. Ito, kay Mama, at saka kay Mark, pineapple. Pineapple si Mark kasi, yung tiyan niya. Yung tiyan niya, kailangan ng pineapple. Mango juice na lang yung akin. Dito na yung ibang ulam, guys. Garlic prawns. Ang laki ng prawns. Garlic prawns. And then, creamy seafood pasta. To share to, pero more on Dan ito. Yung watermelon. No? Lami. Patilaw. Patry ako ng kay Mama. Tamis. Yung kay Dan, maasim. Wala. Napaman siya ko. Yan yung seafood platter, guys. Maraming siyang iba-ibang klase. May squid. Tapos nag-order pa kami ng grilled squid. May crab. Tapos merong prawns sa gilid. Tapos iba pang shell. Meron prawns. At squid. Grilled squid. Sige, picturean mo. Mahilig mo picture si Miss. Ano tinry mo, Kel? Ito? Try mo yung pasta. Sige na, Win. Malayo kasi ni Wiwin. Paano ko Wiwin? Dito na, guys. Grilled, squid. Yan yung request ni Marlon. Sige. Ay, nahiwa naman yan. Dalawa na lang natira. Ito, ang dami pa. Tapos ang dami pang pasta. Ang lalaki ng serving nila dito. Akala namin maliliit lang. Meron naman dun, parang sample dun sa harap. So, tingnan nyo na lang yung sample. Kasi feeling ko, magtatagal kami dito para maubos talaga ba kasi sayang. Ika-crack ni Kuya yung crab, guys. Ayun ang rice. Thank you. Salamat, yes. Dito na yung rice, guys. Ang laki ng rice. Marlon. Ika-crack ni Kuya yung crab. Buti na lang sila magka-crack. Tapos na kami, guys. Okay. May natira pang isang kanin, Busog ka, Dong? Busog. Masarap naman sana. Kaya lang, sobrang dami. Sayang. Ayan, hindi naubos ni Dan kasi may cream. Iwan ko ba sa tiyan niya ngayon, Pero okay na. Alis na tayo. Tara. Bye! See ya. Bye-bye! See you guys. See you later. See you tomorrow. Bye-bye! See you guys. Bye-bye, Win! Balik na kami sa hotel, guys. Yung boses ko parang naiiba na.
Iba kasi yung palakad namin sa kanila papunta doon, kami naman papunta doon. Tapos itong D-Mall, parang nasa gitna siya ng mga hotel namin dalawa. Which is okay lang naman. Nagbi-blink-blink na naman yung camera ko. Hindi kasi ito fully charged. We're home. Ba din natin yung ano natin kasi yung sand. Kailangan natin maghugas agad. Kakarating lang namin pero labas ulit kami, guys. May bibili lang sa 7-Eleven. Tubig. And mga kailangang bilhin. Nadaanan namin yung pool kanina. Maganda. Pero bukas pakita ko sa inyo yun. Hello, nakalimutan ko na naman mag-chinelas. Masisira talaga tong ano ko do. I'm ruining my sandals, my love. Kasi nabasa na to ilang beses na ano ko siya sa beach. Binasa ko siya kasi nagkaano ako kanina, nagka-sand. Hinugasan ko lang ba. And then, may baha din kanina. Nilusog ko siya sa baha. Guys, late na guys. Hindi ko na alam kung anong oras. Pero tapos na ako mag-skincare. Nakalimutan kong dalhin yung aking cleanser. Yun yung aking nakalimutan. Nandun lang kasi siya sa banyo sa bahay eh. Nakalimutan ko siya. Nakalimutan ko din yung toothbrush ko. Yung gamit ko na toothbrush is yung toothbrush na provided nila dito. Yung complimentary. And ang tigas-tigas. So, bibili akong toothbrush bukas. Anyway, okay na ang aking mukha. Yun na yung vlog. Sana guys na-enjoy nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye.